Then, hintayin nyo siya. Then, dyan. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-delete ng Facebook account. Ang una ay punta kayo ng internet dito. Gayahin nyo lang yung ginagawa ko dito. Then punta kayo sa baba, hanapin nyo yung help. Pagkatapos ay i-search nyo yung, para madali, i-search nyo yung permanently deleted. Pagkatapos, i-click nyo ito siya. Ayan yun lang yung ginagawa ko. Pagkatapos, hanapin nyo yung sa baba. Ito yung click. Then, hintayin nyo siya. Then, dyan. Ito siya. Click nyo din continue. Kung gusto nyo siyang i-delete. Pagkatapos, hintayin nyo lang siya. Hintayin nyo lang. So yun na siya din. Kung gusto nyo siyang ma-delete ay i-click nyo yung delete account. Then enter nyo yung password nyo. Pagkatapos, so yan na guys yung yung lalabas. Confirm permanent account deletion. Then kung gusto nyo siyang ma-delete na talaga yung account nyo, kung hindi nyo na siya kailangan, i-click nyo yung delete account. So thank you guys, thank you for watching my YouTube channel.